to the right, Daddy. Just sa loob. Galing niya. Parang 30 minutes siya na. Subak ko pa siya. Worth it yung drive na to. Orbeta. Ang ganda naman ng pwesto mo. Nakachempo natin. Eh, hindi, maaga tayo eh. Ganun talaga. Yeah, worth it na sabi. Worth it, no? 5 o'clock. Bakit? Anong paa? What paa? Kaya underwear nga, Mitsubishi. Popo. Yung si Manny yung popo. Si Manny. Yeah, nakapo. Paano ganun nagtakbo? Naging mabait. Nandun lahat. Akala ko nagsasign siya. Nag-start tayo. Si ate ang saan ako papatrain sa likod ng shirt ko? Bakit mo sa'yo? Ay, sa gilid na lang. Dito. I don't know. Dadalhin sa loob yun eh. So tatanggalin yung damit mo. What? Mag-upad ako. Dali, barin ko na Say hi. ngayon. Ganun ka na lang sa likod mo siguro. Pag ganun, dito ka na lang. Daddy, nasa na bumagsasabi. No, dito sa harapan dito. Daddy, dito? Yeah, dito. Alam niya kung saan. Pag lumapit, alam niya kung saan niya sasign. Basta kung saan anong gusto mong pasign, siya na bahala. Yeah, see? You're in view. Ito mga batang to, sabi ko saan na pumila sa Disney, pumipila kay Pacquaio. Yeah, Disney is always there. Pacquiao will ano. Maybe his last Gusto fight na or yan. the next two fights na lang siya. Kaya nga eh. So, Ay, salamat. Ito ka ito. oh yeah, this is for you. Ito pa po pala. Ito po kasama sa grupo namin. Okay, you guys gotta move, please. Once you got your guard, Video mo na din. Dito. shirt. Okay, move, please. Kamu usod daw. Sa'yo yan, di ba? Sa Remember amin your po yan. items, guys. Sa You amin don't po know yan. what they are, okay? When it comes out. Yup. That's right, we got 5 items, right? Mami? Yep, we got 5 items. That's yours? Alright. Okay. Mine is the last one, the yellow one. Yay! Tayo na ni Manny. Dami ko yung trati eh. Kapag namamari pa lang. Kainin ko. Tingnan natin kung You haven't wore this, right? Move on. Parang X lang. Move on. Ay, ang ganda. Ay, ang ganda. Parang X. Move on, parang X. Ang ganda! Ugot? Ugot naman. Person. Blow yata yan, bro. Ang ganda! One item per person. Ah, my JR again. One item per person. Unless you guys got $50, you can get 2 items. $50 fast lane. Express lane. With 2 items. Joke lang, guys. Joke. Please wear your mask. Please have it on. Napon yun yung t-shirt nyo? Oh, we only do 20 minutes. Please. Nandun pa. Antayin natin yung doon. Kasi pamilya eh. Ah, sandali. We're waiting. We're waiting. Kamin po yung puti. Ayun pa yun. Thank you. Next time. Okay, then go over here. Sorry to them. Okay, let's go. We will be ending. Nandun siya. Come on. Thank you.
lagi kong itataas, bandila